That's why we start catching up with you. Ano to? So create a new model. You see, maraming kabaturan, if you want to create the culture will create you. Once tabo, actually, ang kultura sa simbahan is by happenstance. Because ingani po ng tabo, what is tolerated becomes permanent. So, tungod kay like sa simbahan, gina-allow man malate. Di, nahimong kultura, behavior sa mga tao. So, ang kultura na diba? So, then tungod kay late, then that culture create the kind of quality of life you have there as a church. So, dapat ato nga mo create ang kultura nga mo create sa ato nga mahimong mga maayong tao, mahimong maayong iglesia. So it's by design, not by default. Are you with me? So tanawa ang inyong mag-design na tao sa may mauni ang atong kinaya dili maayo preventer siya. Unsa ang facilitator? Usually opposite mo gina. So mauni atong i-model na karon. Kaya kung niya itong himuon mo create ni sa ato sa church na maayo nga church, na himong malampuson, na himo nga successful. Then nagsugod sa mga baptismen. And then napituhan ang mga young people. Kita nila ang mga tatay, mga kuya. Kurat na mga sila sa take na po sila. Ang WMU po. Ang kay, in fairness, may munta nga, may muna ito katawanan, pero ang mga WMU, mas na sila yung kultura nga maayo kaysa baptismen. Unang makasit up mo, there sila mga meeting, dinako, achieve nila kaya nga naman, naman sila yung kultura, cooperation. Sa mga baptismen, hindi magkayo na. Ija-ija mo ta. So kung ato nang baguhon, i-change na ito na. So kung saan unya na mga maayong programa from this evangelism to discipleship to church planting and mission work, panalo na tanan. Now, ingon pa ni Richard Buckminster Fuller, the one I quoted a while ago. Ingon niya, you never change something by fighting the existing reality. To change something, build a new model that makes the existing model obsolete. So, mo iyang admonition, ayaw kontrahayo pagpaka kami as a church, kami ang living testimony sa palpak nga kay in the 90s kami man tong kami gid ang church nga una na split sa tibok nga convention nato. Matong time pag move na mo sa cell group, sa praise and worship team, medyo nag-gira mi diri every Sunday for several months mag-riot diri sa church. When I say riot yun na during worship celebration, maundang ang worship celebrations tungod kay naay and at that point in time we thought nga something is wrong sa mga tigulang yun. But later on we realized as well nga naapod ni among shortcomings kay nga naman para kami paspas na kami pag ingon sa cell group nga lingkuranan monoblock nga ang style kay dili dapat ilubas nga approach nga ulo lang makita nimo di ka pwede mag-change kay mga benches ko namin mga benches diri nga sulit kayo nga magipagtrabaho sa mga katigulangan. Pag pag ingon na cell group na ta ipagtanggal mo ang tanang mga lingkuranan ang mga benches ipulihan na mo ingani monoblock react ang mga tigulang. Ya kami mga bata noon di pa may attach sa lingkuranan. Pero ang mga tigulang kay attach man kay sa lingkuranan kay sila tutunan ning kamot og maayo pangikabas pangimo ana. So wala man to namo natagaan kayo baliw. Ipangga gid ang diretso. Kani niyo nangita ang mga tigulang. Ingon mi gipanghatag na mo sa pambaptis. Dili pa may carpet diri sa unahan dito sa portahan naman na dito kamutang this building is constructed by so constructor kada buntag kada Domingo na inikabot niya
Muna na sa ginasa, naaw niya yung pangalan. Gihimo na mo kay amo manigibutangan o kanang binil tile daw. All the way pa to dito, pati ang pangalan na tabunan. Pagka Domingo pagtan-aw niya, wala na may iyang pangalan. Lahi na po gagira. And then, of course, there are so many other things. Mayroon tamutan. Hindi na dapat awayan. Pero kami po, init po din mga bata, mag-ikulang po wisdom, init lang po. So, splitting unnecessarily, hindi dapat ditabo. But, we are all learning. So, if I have to do it all over again, we will still continue sa direction, but we will change the approach. So just like what pamataka kay Richard Buckminster that you never change things by fighting the existing reality. Na higol ba, kawayo ni mo, mura pakaulawan ni mo itong mga nauna. Because in reality, gigamit ba yan sa ilang na season. So what we need is to change something, build a new model. Something that you like, and then you enjoy doing it, having people start aligning with that, and then the old model becomes obsolete. So may kung siya na kinaraan, magigay niya nga ito, hindi naman hindi pwede. Murag layo na magigay, tapos then now that. So, wala unnecessary nga hurt. Nakuha na daw? Amen. So, baptism, let us all be gentle. Huwag ito ibasa ni Pastor Tata kaya sa James, di ba? Ang wisdom, ang tinuod na wisdom is peaceable. Malinaw, dili ko ikaway. Gentle. Open for discussion. Mao dapat so when we think about how we redesign, kasi ang redesigning misi ba kung magbungkag ka, so at least dili kaayo so matay ko if we have to do it all over again. So sorry na mini pastoral kasi pastoral kasi yung pastor na at the time karon mag-exercise sa dito sa una na dapat natin nagdilo ta gamay pero o pamalan to kay we are all still growing. Alan Kay said, the best way to predict the future is to invent it. So, tanaw ta, kung saan niya dapat ang dagan. No? Remember as Southern Baptist, we have to understand na ang sacred ang message. Para to, ang mensahe, ang gospel, ang atong gituuhan, mga doctrine na ito, mo na ang sacred sa tuwa. Ang method dili. Ang method is subservient na sa message. So kung naay ang gastuin nga, dili naman pwede. And mo change ta sa itong method, kaya dili man sacred ang method. Ang message man. So we need to somehow come alongside with these things without changing our message. And the way, so we think about how we start to invent or reinvent what will be our future. You see, ang revelation naman sa Ginoo, I'm not talking about the Bible, kaya Bible fix na. I'm talking about the direction of how you grow as a church in all aspects sa inyo. Now, kung man na sa progressive man na, di man na mo kaisa kayo, badawat mo na, dili. You get a glimpse of that, and then you are faithful to that direction, that revelation sa Ginoo sa inyo as a church. And then as you move forward, magkanang ka-clear, magkanang ka-dako, magkanang ka crystal clear sa inyo But you got to be able to see it first. I-invent nimo. When I say invent, under the leadership sa Ginoo dili tong kita-kita ra buot-buot ang taga-tuwa. So dili with all the dependencies sa Ginoo. So we ask the Lord, show us how to do this. What is it that you'd like us to see? Now there is one very effective habit of a highly effective people, and that is begin with the end in mind. Everybody say with me, I will begin. Okay, louder. I will begin with the end in mind. In other words, pag sugod pa lang nimo sa adlaw, sugod pa lang nimo sa semana o sa tuig, naana sa imuha ang end. Unsa mo gusto nimo mahitabo? Unsa itong ipakita sa Ginoo nga gusto nimo sa imo ang kinabuhi? So nakita na nimo, so like for instance, sa inyo ang church, unsa ang inyong natan-aw at the end of the year,
nagsugod ta nga naa na tong pananawon. And then we reinvented, we created. So we start working. And so now, the starting point is to deal with the culture that we have in our church, so that our culture, ang culture na mo dictate is not by default, but by design. Mauni atong gustong may tabunan. Bro, dili na lang pwede ng yung aning trabaho, aning late or kung magtrabaho ta, lousy kayong trabaho. Kasi ang pwede na, dili na pwede. Kaya dapat in-ani na ta. So, hinay-hinay, gentle, encourage, dili, magsige pang review, dili, magsige pang asapa sa pulpit. Dili, iyahan lang kanunay. Learn how to humor them so that they would come alongside with you, so together we become united. Dugay mga sunang pasensyahan sa isa. So, but we are determined to create it, to make it a reality. Dili ta mo surrender sa majority. Amen ba? Amen. So, that's why, so think about the culture and then the new design na imong isalpa ko niya. Okay. At this point in time, okay ba merinda na dito ba para dire-diretso na ulit papasok nimo? Para early merinda, tapos para tuloy-tuloy na dahil nanapa ko yung 9 minutes. By the way, before I go, naipapunta na reaction here na yung mga question. I would magpapagdala ko na kung if there are questions, otherwise mag-break time. Klaro ba? O, nakaputaw ang